Alright, so quick update lang tayo dito sa dalawang website mga idol. Ito si Franco at saka si Rock Nation na kung paying pa ba siya mga idol. So yan po yung gagawa natin ng withdrawal ngayong araw mga idol. So ayan mga idol, welcome back dito sa ating YouTube channel, Eldato TV, no? So sa channel natin ay nag-upload tayo ng mga money making na pwede natin pagkakitaan gamit yung mga cellphone natin, no? So ayan, meron tayong pag-giveaway mga idol. Sa first comment natin dito sa video ito is bibigyan natin ng 30 pesos GCash, and yung huling mag-comment is 10 pesos GCash, no? So abangan nyo lang po yung result natin kung sino yung mananalo next video, no? So ayan, right? So meron na naman tayong panibagong video mga idol, and ayan, so magre-review na naman tayo ng isang website na kung saan pwede natin pagkakitaan, no? So bagong-bago ito mga idol. So punta na tayo sa ating desktop mga idol, no? Ayan, sa mga gusto mag-register mga idol, and ayan, magbibigay tayo ng cashback dito mga idol. 10% po sa deposit yung ating ibibigay na cashback mga idol na. So ayan, para makaklaim kayo ng inyong cashback ay magpunta lang kayo sa aking Telegram group, no? Nandyan sa description po yung link ng ating Telegram, no? Ayan, sumali kayo dyan para makapagtanong din kayo and makapag-share kayo ng inyong link. So ayan, unahin natin to si Franco Nevada mga idol. So nakita nyo naman dyan na nakapag-withdraw tayo kahapon dito ng 152. Then ayan, meron din tayong 225 ngayon dito sa ating balance, no? And try natin i-withdraw mga idol kung makukuha ba natin to. So minsan kasi mga idol hindi siya pwede sa PC mga idol, hindi tayo makapag-withdraw. So try natin sa ating phone mga idol, no? So back lang tayo mamaya mga idol. So yun nga mga idol, nag-try tayo sa phone natin and hindi siya ma-withdraw talaga mga idol, no? So nakalagay request timeout mga idol, no? So try natin ulit. So nag-success siya dito mga idol, no? Yun, nag-log out. So ayan, nakapag-withdraw tayo mga idol. Ayan, we place your request withdrawal under review. So ayan, processing na siya mga idol. Wait lang natin, no? So habang nag-intay tayo mga idol, back tayo dito sa Rock Nation mga idol, no? So refresh natin, and ayan, mag-withdraw din tayo dito sa Rock Nation mga idol, no? 596. So process na po siya mga idol, no? So sa mga gustong sumali or sa mga gustong mag-register, no, meron tayong cashback mga idol, no? So ayan, antay-antay lang tayo mga idol dito habang nag-aantay tayo. Ayan, meron tayong cashback. Mag-ano kayo, mali kayo sa aking group mga idol, no? So ayan, ako nga po pala si Eldato TV, and ayan, marami na po tayong upload dito about money making, no? So Rock Nation, meron tayong update dyan. Then yung Micron mga idol is ayaw na magpa-withdraw mga idol, no? So sana merong update mamaya, no? So yun nga mga idol, bumalik tayo sa Rock Nation mga idol, and yan, success na po yung status natin dito. Ayan, 596. Then tingnan din natin yung Franco mga idol. Yan, success din po mga idol, no? So napaka-legit pa rin mga idol itong dalawang website mga idol, si Franco Nevada and si Rock Nation, no? So ulitin mga idol, ayan, sa mga gustong mag-register gamit yung link ko, ayan, meron tayong cashback ibibigay sa inyo mga idol. So yun lang po yung update mga idol. Ayan, paying pa rin siya mga idol. Then ayan, kita-kits next video, and goodbye.